talaga yung talent ni Mayora, guys. Tingnan nyo, kinamay-kamay pa niya, guys. Wala na siyang hiya. Tingnan nyo, guys, pati Virgil. Sana hindi ka na lang naging down kasi pag lalaki ka, Virgil ka na talaga. Uy, sayang po. Kailangan iuwi natin to. Maraming nagutom sa Pinas. Yan ang kanyang sinasabi. Tama nga naman siya, guys. Ayan. Okay, maingay. Bawal magtapon ng pagkain. Guys, hindi namin naubos ang mukbang. So, iuwi ko, guys. Guys, tingnan nyo, guys. Kamay-kamay portion. O, diba? San ka pa? O, ayan. May tira, o. Diba? Hindi namin naubos siya. Alam mo, spring house. Hi guys! This is Kawai Lyn. So, by the way, may dalawa akong bisitang YouTuber na sila Mayora Nambarin at si Arlene Kikay. So, lulutuan ko sila ng seafoods mukbang. So, parang Cajun Seafoods, guys. So, magluluto si Kawai Lyn. So, abangan nyo guys ha. Samahan nyo kami. Hi guys! Welcome back! So, ayan guys, tapos na naluto si Kawai Lyn. So, ayan na po lahat yung ito na po yung lahat yung inahain ko para sa akin dalawang bisita guys na si Arlene Kikay at si Mayora Nambarin. Ayan. Ito ay isang seafoods, Cajun Seafoods na ala Kawai version. Meron na kaming chicken skin. Ayan, chicken skin guys. Apple, orange, hipon, squid, at saka yung shell, yung tahong sa Bisaya, at tahong whatever. Tsaka meron kaming juice, just in case na mabilaukan, charot. Tsaka sa tubig, ayan. Tsaka suka pang sausaw ng chicken skin ni ala Arlene Kikay. Luto ni Arlene Kikay ang chicken skin, guys. Tsaka yun sa gitna, yung rice, ayan. Tsaka meron din kaming mga etos na mga dahon, yung gerger, kasi wala kaming gerger. Sabik na kami sa gerger, guys. Ganon, chart lang. Ayan. Halina kayo, guys. Kaya na kayo. Tatawagin na. Tatawagin ko isa't isa si Mayora Nambarin. Yes! At si Arlene Kikay representing. Ayan. So, maliit si Kawai Lyn. Pasensya na. So, gutom na kami guys. Tama ng dalgalan. Let's do it. Let's eat together. But then again, pray for muna tayo ha. Magdasal. Ayan. Manong Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ayan guys, samahan nyo kami kumain. Ito yung dinner namin with Arlene Kikay and Mayora Nambarin. Let's do it! Yeah! Medyo nagkamay-kamay niyo. Magkakamay lang kami guys kasi di ba mukbang? Ito yung Kain natin. Kain muna. Kanin muna.
Yan guys, bubuksan na natin. And guys, dahil busog kami guys, so kailangan namin uminom ng pampatunaw. O yun guys. Ay! Natututakot ako. Cheers tayo. Cheers! Puti mo. Ay, sarap. Ayan, ito yung rose wine guys. Si Rose. Yeah, rose wine guys. Let's cheer. Dahil busog kami sa aming seafoods, Cajun Seafoods. Yeah. Let's cheers. Kampay! Sarap guys. Yan, tingnan ko naman. Kumiliki kay isang ano pala. Ulit. Naubos ko na naman. Si Inday. Ay, nahiya na siya guys. Ayun na guys, so salamat ha nakikinood sa video ni Kawai Lyn Mukbang. Bye! So, ayan Nautot guys. ako, guys. Cheers! Kampay! Kongge! Naubos namin yung yung mukbang, nagluto, nagbisita. Ayan. Sobrang saya ni Kawai Lyn na nandito sila sa aking bahay kubo. So, see you on next video guys. So, bye-bye! Thank you for watching with Mayora ng Marin and Arlene Kikay. Don't forget to Don't like, forget to share, and like, subscribe to subscribe, Kawai and share. Ayan guys. and to So, bye-bye Arlene guys! and Mayora. And don't forget also Subscribe to to our subscribe to channel. dalawang magagandang dilag. Ayan. Bye guys! Bye-bye! Mag-bye-bye na kayo! Bye!